Di natatakot ito, basta sama tayo. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marhayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Sabado na naman, adi. Madali unsa na? Oktubre 8 na pala na di. Namamarong nan Pasko, John. Irang aldaw na sana. Sana ayos ang Pasko ta di. Ako po ang sendong amigo sa radyo, Al Armario. Reporting for duty giraray digdi sa programa Kanako Bicol. Orogmahan Karantaan asin Tarabangan. Kada Sabado po yan. Sagod kita alas 9:30 man sana. Ako Bicol Party List. Pinapanginotan po yan kan sa tuyang mga representantes. Sinda Congressman Saldico. Yaon dyan si Congressman Attorney Jill Bungalon. And siyempre si former Congressman Pido Garbin Jr. Nagtatarabang po yan para sa manlain-lain na mga programa sa proyekto Kanako Bicol na siguradong papakinabangan ta. Lalo niya itong mga Bicolano. Diretso ang mga programa sa proyekto na yan. Mag-eleksyon man kida diretso ang programa. Iyan ang tundag sa higos kan sa tuyang mga representantes dyan sa Ako Bicol. Kamusta tabi ka mo? Hindi sa Bicol Region. Dyan sa Sorsogon, mga kababayan ta dyan sa Sorsogon. Kamusta po ka mo? Nakahukap man ang OKFM Sorsogon. In charge dyan si paring Rex Bulima. Yan sa Daet Camarines Norte, sina Raymond San Fernando. OKFM Daet. Kamusta ko kayo dyan sa Camarines Norte area? And siyempre sa Camsur, Iriga, radyo natin. Nakahukap din sina Joey Sarcia. Asin mga pag-iriba dyan. And iba pa po mga registrations sa Catanduanes, asin Masbate. Iba lang ang sendang time slot kaya. Anyway, Ako Bicol diretso sa mga programa asin proyekto. Ayan, pati sports. Yan ang saro sa mga bagong tigtututukan ngunyan kan Ako Bicol. Taon-taon baka available na tabi ating Angel. Si Congressman Attorney Jill Bungalon. Ako lamang kita ki mga informasyon. And taon-taon si Ate Sally. Kumusta ang taman so mga lakaw ni Ate Sally? Gari, durming busy si Ate Sally. Nakatutok man siya dyan sa Sorsogon. Iba pang partikan Bicol para sa special mission niya sa mga kasalan. Master na yan ni Ate Sally.
Ayan, nayaw na po. Available na si Congressman Attorney Jill Bungalon. Kumusta unta po si Congressman? Congressman, good morning! Kumusta ka po? Yes, good morning and good morning to all our listeners and viewers sa DZGP. And of course, nandiyan po dyan si Ate Sally. Good morning. Gari, nag-exercise ka na tabi, Congressman. Baka nag-practice ka na para sa basketball tournament ka na Bicol. Gari, saro ka sa ma-exhibition dyan, aram ko po, garo may patipon ka mo. Kahapon po ito, Congressman, para sa preparasyon nindo kay ning Ako Bicol Cup. Yes, tama ka po. Magkaigwa po kita nin patipon kasudma kan mga basketball players titual na kung saan pinag-screen ta no so mga participating teams. Dahil hindi po sa first ever Ako Bicol basketball tournament, ini po is inter-town no na kung saan igwa kita nin 15 municipalities and 3 cities na mapartisipar digdi po sa satuyang first ever Ako Bicol Cup. So nagkaigwa po ng screening dahil saro po sa mga qualifications no para sa sarong basketball player makaintra. Dapat sinda po tabi ay registered voter no kan munisipyo na sa indang pinagre-representar. So, iyan ang mga bagay na pinag-screen ta kasuod ma dahil tanganing haranin na po kaya sa tuyang opening sa tuyang pong pa-tournament. No rin po ang opening Congressman. Well, we have a tentative date on October 29, 2022 na kung saan magkakigwa po ng opening ceremony ang Ako Bicol Cup and magkakigwa ni na exhibition game no sa Aldao na iyan. And igwa naman po mismo that will be the official start also of the tournament no na kung saan igwa na ng mga teams na makarawat on the first day. Saan ang venue tabi, Congressman? Well, ang venue po kang pa-tournament ay first, second, and third district, no? Ayun, dahil, okay. Igwa kita nin mga partners na mga local government units na kung saan we have requested na kung pwede, ganapon duman ang mga pa-tournament. Tanganing ito pong residentes man, no? Kanasabing munisipyo, makahigwa ning opportunity na makailing ning live kang basketball game. Ayun. So, iga po kita ni na mga covered basketball courts na gaganapon ang pa-tournamenta sa first, second, and third district. Tanganing mailibot ka no sa probinsya kang Albay ini pong pa-tournamenta. And Ayun. at the same time, habang pinag-kukondusir ang karawat, igwa po ini na Facebook Live. Na kung saan ito pong mga kababayan ta na day po nin oras magduman sa venue, pwede po nin dahilingon ang karawat sa social media no sa via Facebook Live. So iyan po tabi ang duwang avenue na kung saan pwede ta po ma-monitor and we can watch live games kan sa tuya pong pa-tournament. Ayun, intertown po ini, Congressman, including city sa Albay? Yes, tama po. And based on the latest list, igwa po kita ning 18 na participating teams. So basically, gabos po na munisipyo as in syudad digdi po sa probinsya kan Albay are represented no by respective teams. So iyan po ang mapartisipar po sa satuyang pa-tournament. Ayun, matindi ni. Siguro talagang selection ang mangyayari tabi ka ni Congressman intertown and intercity. Siyempre dapat sa mga matitindi naman na mga players ang pipilion kan kada team pero ano pong mga qualification sa players apera kay itong registered voter siya, what about sa edad, sa height, or ano pa po? Well, ang criteria po no for a player to be entitled or eligible no to play for this tournament, dapat ang sarong team, halimbawa ang syudad po ng Legazpi,
dapat sa team ninda igwa po ning inaapod na homegrown players, no? So masasabi ta na talagang lehitimong taga-Legazpi na nagdakula, aside from the fact na siya po ay registered voter, no? Sa age requirement, igwa po kita ning age qualification na kung saan ang player dapat 18 years old and above. Ayun, wala man po 18 kita above. ning age limit. Aha. And then sa height requirement, di man po kita pinag-set na limitation for as long as able and physically fit to play basketball. Of course, yan po dyan so kaipuhanan na dapat i-certify sinda, no? Kana sarong doctor that they are physically fit to play for the tournament. Mhm. And of course, yung waiver, no? Nakakaipuhan na pipirmahan ninda. So, iyan po, aside from the homegrown, igwa man po kita na inaapod na guest players. Mhm. So, aron kato po kang example ko na sa syudad kan Legazpi, igwa pwede sinda mag-invite nin guest players. Ibig sabihin, ito pong mga basketball players na registered voter within the province of Albay. So, halimbawa, igwa sinda ni na Kamidbid o Kabarkada na taga-Ligaw, taga-Tabaco, Mhm. those players can join the team of Legazpi. So yan po ang inapunta na guest players. And every team is entitled to 2 imports, no? So pwede po sinda magkuha ning player na hali sa Manila or any place in our country. So ini po talagang insight ini and talagang very competitive ang karawat na ini dahil igwa po din mga imports ang kada team. Ayun, so importante digdi ang siyempre mas magayon kung may cooperation lalo na ang mga mayors ta siyempre halimbawa nga Legazpi o Daraga mapapalaban nga sa Legazpi Daraga dapat so matindi talagang players ang selection in the dyan and aram ko igaman mga tournament tabi congressman sa mga munisipyo sa syudad dapat so mga naging champion duman ang selection. Yes, tama ka po dyan, Tito Al, no? Actually, sigon sa istorya sa Kuya, nagkaigwa po ning selection, no? Itong mga munisipyo as in syudad, no? And they have selected the best of the best from their towns, tanganing, kumbaga, makuha ninda, no? So, mga best players that will truly represent and compete for this Ako Bicol Basketball Cup Tournament. Magayonon ini ko nga siyempre anak ko Bicol yaon ang suporta sa o kaya kita nga ni nag-initial kan programang ini. What about po sa mga uniforms gari ang dangog ko sasaguton ka na ko Bicol? Yes, tama ka po, Tito Al. Actually, ini pong karawat na ini, no, is sponsored by Ako Bicol Party List and Congressman Elizalde. And we made some major changes digdi po sa pakawat na ini. And pinagsasabi ta that this is unprecedented dahil unang-una, this is no registration fee sa mga participating teams. Ayun, no registration fee, okay. Opo, pangadua, libre ang basketball jerseys ng mga players. Wow, okay. Sasagutan po yan kang Ako Bicol. And most importantly, no, ini po, di ba, ata kiniki may nakagibo dyan sa probinsya kan Albay, na mga basketball shoes kang mga players. Pati sapatos? Ipo-provide po. Libre? Yes, tama katabi Tito Al. Matindi, Libre. ano? Yes, so Ayos. kaya mga maugmahon, no, ang mga players, aside from the fact that they are excited to compete with each other, they will be provided a basketball shoes. So mahiling ta na lang, no, sa pag-abot ng oras na ini pong sapatos na ipoprovide ta na Ako Bicol, talagang branded, no, and masasabi ta na talagang magugustuhan ang sa tuya pong mga players. Ayun, enjoy yun kaniyan mga players, talagang interesadong barayano. What about tabi, Congressman, ang premyo? Siyempre, Okay, dakulang so, premyo ka yan. Yes, tama ka, Tito Al, dahil ang premyo kay ni ang champion na team makaka-receive ng 200,000 pesos. Oho, And nakulaon. ini ang pakawat, Tito Al, na itong mga runner-ups tigwaman min cash prize na marireceive, no? Aha. So ang first runner-up makaka-receive ng 150,000 pesos
and the second runner-up will receive at least 100,000 pesos. Ayun. So, aside pa po yan, duman sa mga individual awards ka mga players, araw kang kung sindatabi na kaubay sa Mythical 5 na pinag-aapod, Mhm. and so player no na ma-receive kang MVP, itong most valuable player Yes, award. oho. May premiuman. Yes, may premium ano. Oh. So aside from the cash prizes, igwaning medals and trophies na marireceive po. Dahil man tabi Congressman Award so ngaya kulilat player. Maybe we can include that, no? Diba? Kuwan lang ito. Bangot lang ito, Congressman. Pero ang gusto ko talaga mailing, so, exhibition game kan mga congressman ta sa Ako Bicol. Well, ako po, pwede. Pwede. Di ko lang po si Aram, si Kong Zaldi, si Kong Saldi, si Kong Pido. Si Kong Pido, nagkakawat man ano. Congressman Pido is also playing basketball, and maybe pwede kami magbilog ng sarong team for Ako Bicol. Then we can compete siguro against LGU officials or kung sisay po na team. Anyway, that is just a friendly game na pwedeng ganapon sa an exhibition game sa opening, no, kana Ako Bicol Cup. Sa opening baga may mga muse man iyan. Baka pwede si Ate Sally maging muse. Overqualified. Overqualified na si Ate Sally. Nagprotesto sa ibang muse pero magana dat si Ate Sally. Mapusugon da sa Ako Bicol kaya. Sa attire pa sana. Dawag na sinda, no? Yes. Anyway, wag mahon ka ni kung an mga kwanta, an mga basketball enthusiast talagang sigurado ini dudumugon ini kan mga crowd tabi congressman pati ako masirip man kan kawat na nito purte ini lingon congressman naputol naputol si kung jail ta purte yun ini imagine mo Ate Sally pati sapatos pala lilibre yun. Matindi talaga. Yes. Pati sapatos. First time ining madangog kung mag-sponsor ang iba-ibang mga grupo, lalo ang Ako Bicol, na pati sapatos, libre. Yan talaga na Ako Bicol. Tama po. Anyway. Madagdag ko lang, Tito Al. Opo. Talagang, kumbaga, inaabangan, no, kasatuyang pong mga basketball enthusiasts dahil ining mga imports na pinagkukuha ng mga respective teams, bako po ini yung mga imports no na mga local lang. Yan, I think itong mga ibang imports na pinagkuha ninda are those players playing duman po sa MPBL. So mga National League baga po basketball league digdi po sa tuyang nasyon. Talagang makahiling kadigdi ng mga 6-footer and above na mga players no that will be playing in the province of Albay to compete with each other no and to participate for the first ever Ako Bicol Cup. Ayun, okay. Abangan ta po yan. Abangan tabi. Digdi sa bilog na probinsya kan Albay. And first ever Ako Bicol Cup. Ayan po ang sarong dakulaon na programang bago na tutukan niya kan Ako Bicol Congressman. Apira po kayan. Siyempre, aram ko, diretso tabian sa tuyang mga programa, lalo itong manungod sa mga programa ta. May kinaraman sa pangataman ka sa tuyang salud, diretso po ang mga programa na yan kan Ako Bicol. Yes, tama ka po, Tito Al. And ngunyan, halitan na baga po na pinag-gigibos, nagtataw po kita ng asistensya medikal sa mga indigent patients, no, sa mga nagkaka-hospital. And that is through the AX program no kan DSWD, and of course igwa makita ning MAIP, ito pong medical assistance to indigent patients, a program of the Department of Health sa mga pampublikong hospitals no. But right now nagkaigwa kita ning opportunity, and this is through the efforts of Congressman Elizaldico, and of course yama po dyan si Congressman Pido Garbin na kung saan talagang nagkaigwa ng efforts to put funds duman po sa MAIP, kung saan pwede ta po ilaag sa mga pribadong hospitals dyan po sa probinsya
kan Albay, Camarines Sur, Cam Norte, Catanduanes, Sorsogon, and Masbate. So basically, makakatabang naman kita duman po sa mga pasyente na nakukonfine Sa sa mga private. pribadong hospital Ayun. sa anom na probinsya kan Bicol Region. Identified na po siyempre sa mga private hospitals Bicol-wide para sa siring na programa. Yes po, no. We have identified several private hospitals dahil saro sa mga criterias po kana ma-program, dapat ito pong private hospital must have a memorandum of agreement, no, with the Department of Health. So ibig sabihin, they are willing to accept guarantee letters issued by the congressman of Ako Bicol Party List that will serve as payment, no, or deduction duman sa billing, no, kana pasyente. So igwa na po kita ng listahan, and as soon as possible na makomplete na po ito, we will post it in the social media sa official Facebook page kan Ako Bicol Party List, tanganing maaraman po, no, kasi po yung mga kababayang Bicolano kung ano po itong mga hospitals nito that can they can seek help, no, through the medical assistance under the MAIP program of the Department of Health. Ayun, okay. So, more projects, more programs. Ang lalauman po kan mga kababayan tang Bicolano. Ali sa Ako Bicol, siyempre ang sa indong mga efforts po para ang fundo hali sa gobyerno nasyonal magbulos digni. That is why tabi Congressman di paro ko tabi aktibo ang sa indong pakikioron, lalo si Congressman Saldico, si former Congressman Pido Garbin Jr. sa mga mayors and mga barangay chairman kansaro na araman ko po digdi sa Rapo-Rapo, pigkakaoron sa mga kapitan para makoordinar ang mga programang expected tang mabulos digdi sa Bicol Region, lalo na po digdi sa probinsya kan Albay, Congressman. Yes, ongoing po ang coordination with the local officials, no. Dahil we would like to take advantage of the fact na ang sarong pong congressman kan Ako Bicol Party List, iyo ang namamayo kan House Committee on Appropriation. So kung ano man po ang mga kaipuan kana kada munisipyo or probinsya or barangay, we are accepting, no, proposals na kung saan kaya ta po magibuan min paraan asin matawan min na sufficienteng alokasyon sa budget nanganing may darata digdi ito pong sinasabi tang mga mejoras. So yan, ongoing po yan, mga mayors nakikipag-olay kay Congressman Zaldi to receive request, no, kung ano po ang mga priority na projects na kaipuan po matawanan ni na budget sa mga respective territorial jurisdiction po ka mga local officials. Ayun, okay. Malinaw na malinaw tabi, Congressman, ang sa imong mga magayon na bareta. Unless po na may gusto ka pang idagdag para sa karamang gasto ng mga taga-Antabay, go ahead po. Well, gusto ko lang po ipaabot sa satuyang mga kababayang Bicolano that starting next year, more projects, more programs from Ako Bicol Party List ang sendo pong aasahan, no? Na yan po ang samuyang pinagkakabisihan during the past few months na kung saan we wanted to make sure na igwa po ng continuity ang samuyang pong mga programa and mas mapadakol pa po ang satuyang matabangan na mga kapwa Bicolano. Thank you so much, Congressman Attorney Jill Bungalon. Ingat po and God bless. Thank you, Tito Al. Good morning and mabuhay. Ayan po si Congressman Attorney Raul Angelo Jill Bungalon. Yan mo lang yung kompletong aran ni Congressman Attorney Raul Angelo Jill Bungalon. Bilibon ako kay Congressman. May gusto na lalaki ni. Talagang dakulang bagay para sa tuya dyan sa Kongreso na nagi po siyang representante kanako Bicol, karibanan sina Congressman Saldico at saka si former Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Ate Sally, how are you? Kumusta ka?
Good morning, Tito Al. Good morning din po sa mga nag-aantabay ngayon na pagkaaga sa Ako Bicol program. Aha. Ayun. Ano? Sabi mo, kumusta ako? Ito, mapula pa rin ang hasa. Ano, ready ka na maging muse kan Ako Bicol sabi ba basketball gani, team? sabi ba gani, Kong Jill, overqualified. Overqualified ka. Dahil na mahirit. Dahil na mahirit. Kasi ang committee ba, mga taga Ako Bicol, gana na ako syempre. Pero pangun ako ida-down ka kan mga pag-iriba mo sa Ako Bicol ta. Aday man ako din na ipadaog. Overqualified. Si Rochelle, pwede ito maging muse. Pwede. Oo. Si Eda, pwede. Oo. Nakulun dyanan, pwede. Nakulun. Oo. Kaya lang, day pwede. Nasa committee ba kita? Diba? Baka sabi yung kampig luto ta na. Oo. Hindi man ta, kwan man sana, special team. Special pa yan. Pero kami, to si Rose. si Rose Ann. Oo, pwede yan. Daraga. Dago sa digdi. Oo. Rose, hindi na sa laog. Yan. Si Rose Ann, yan pa dyan. Si Pao, si Pauline. Takulong kita magagayon na, mga pang... Si Madam talaga? Melinda. Pwede. Pwede pa. Pwede pa. Sa pwede pa category. Kundatan kita eh. Kuntutan ako niya ni Ate Mel. Di ka nga pasawayon ka. Mata di niya nalilingon. So Sino ba ano pala? niya, subunay. Sweet Paborito yung bunay. Inaputan niya sa bunay. Oo, mainit-init pa. Mainit-init pa. Oo, diba? Kumusta, Ate Sally, ang mga Ay, pwede lakaw-lakaw pala mo? maging news. Palang si Max. Si Max? Si Pwede. Mistisa. Anong kategory? Max. Ano siya, ang import da. Import. Export. Export kasi. Ay, speaking of, kasi kahapon baga Tito Al, screening, niyakong kami duman, actually, tabang kami sa pag-screen. Paano yung pag-screen na yan? Ang pagkakaaram ko, Tito Al, naglibot po sinda, pigkauron po ang mga bawat mga mayors, tapos, naglatag sindang, syempre may may waiver din kung dapat physically fit kabaga, pig-discuss ni Kong Jill. So, ganyan, pig-agadan, kada munisipyo ng mga line up. Players. Players. Kasi kahapon, yaon na duman so coach, may manager pala yan, may assistant coach, may staff. So, kompleto siya. Kompleto na. Tapos, di ba, na-discuss na rin ni Kong na may mga import man, provided, may mga man yan. So, 17 kahapon ang naka-attend. Kasi 18 na po municipal. Kulang pa saro. Pigalat kaya lang. Pwede man ang Rapo-rapo po kaya syempre maalon baga sa hapon, mauran-uran. So baka meron pa naman pong screening pa sa October 15 aram ko. Ayun. Tas sa ma-start ini sa 29 pa man. 29 pa. Time pa po. Ninda. So, jersey. So, sizes po baga. Pigkuruha na. Nakalagay duman. So, anong size kang sapatos ninda? Anong size kang sa indang? Anong number ilalag sa jersey? Sapatos ang babakalon nindo? Oo, dakulon talaga. Imagine mo, ang kada team, pirang players yan. 12 gayod. 12. May pa. 15, May, 15, mga ganun. Kasi meron baga yan, Papa, at Tito Al na, so, anong tawag dyan? So, po dyan sa basketball na igubagay yan na naka-standby. Reserve. So, first five. First five mo na, tapos reserve ang iba. Yan. Kaya yan. Ang iba, talagang natapos ang kawan. Reserve talaga siya. Reserve talaga siya. Siya? Team Tokaw. Ay, kasabay na yung water boy. May water boy pa pala niya, pero, na siguro kasi, lahat naman ipoprovide po ng Ako Bicol Party List. Gayon, Tubig, pagkaon. Hindi ka sa Legazpi sa second district sa ng kawat. Di ko pa Tito Al kung sa inang kawat kasi bagasinda. So ngayon pa lang. So screen pa man lang ninda. Tapos pig-check pa kung physically fit. Pigahagadan po medical certificate. Siyempre. Alangan pa kawaton mo dyan sa may TV.
May Betamax. Nag-abo-abo. Nagkakawat. Oo. Kaya dapat ano siya, physically fit. Mentally, physically, 'di ba ang ano ba yan? Skill yan, 'di ba? Tito Al, mag-iisip ka paano ka makalusot sa Grabe ano, yan. 'di ba? Kaya dapat ang resistensya mo diyan. kaya dapat naka-vitamina ka talaga. Mga resistensya ni Sir Principal Tony Anyunibo na sige man ang talagang kawat. sige man ang kawat. Oo. Yan ang sekreto ni Sir Principal Tony Anyunibo. Tito Al, talagang Tony. ano ka man, mahilig ka talaga sa basketball. Ako, mahiligon ako sa basketball, Ate Sally. Kaya lang ang basketball, Dahil nangilig hilig sa ko. imo. Yan lang. Nag-aapod sa kuya si Manaysol. Manaysol at siya na po nag-uron pa kami ni Tito Al. Si Tano Ayala, gusto man na magpabati. taga-Ginubatan. Tano Opo. Ayala, nag-monitor sa Ayan. Buyuan. So Tito Al, kasi ngunyan, last week, day nabanggit ni Kong na hali kami sa Camarines Sur. Part ng tabang sa edukasyon na programa po kang Ako Bicol Party List, Tito Al. Hali kami sa San Isidro National High School, Libmanan, Camarines Sur. From Naga, mga 45 minutes ang travel. So nag-abot kami dun hapon na. So nakauron-uron mi man po sa principal kang San Isidro. Tapos nag-share man siya about sa indang sa school ninda sa mga problema. And ano pa lang Tito Al, dahil sa nagka-pandemya for 2 years, takulon talaga ang non-readers ganyan ng mga estudyante. Iyo. Kaya very timely po so pagdarami mga libro, hardbound books. Yun po baga hali pa ito sa Children International. Partner po ng Ako Bicol Party List ang Children International Philippines. So ito igwa silang program na sa pagbasa, may mga volunteers po sinda duman para basahan itong mga estudyante. Kasi ngunyan pala Tito Al, ang grade 7, ang naaaraman pa lang nila pang grade 4. So dakulaon, late nang maray. very late. So dakulaon talaga ang paghabol kang DepEd, kang mga maestro na turuan ini mga estudyante sa pagbasa. So pig-select na nila so mga pwede nang kumbaga fit talaga ini sa araw ka ining year level. Tapos pig-separate din sa mga non-readers. Tas ito, nagpapabasa po sila. So, dakol na libro kaming dara, 300 hardbound books. From US po ito, mga reference books. Di mga English ito. English, mga English. Mother tongue po baga sila. Pero, ang grade 4, pagkaaram ko, pag nag-grade 4 ka na, Tito Al, may English subject ka na. May English, actually, may English subject man talaga, di ba po? Pag kahit may mother tongue, nasa public school. So, yun, naggamit po nila itong mga libro. Aside from mga books na dara kami po sa San Isidro, may dara pa po kami mga face mask. Di pa man baga nahahali. So, kahit na may ka na, naka-booster ka na, kay puan mo pa rin talaga na Protection. protection. Tapos may dara pa po kaming PPE. Tapos egwa si Kong Jill na darang it's a string bag po baga. So pwedeng mong Una ko silver bag. pwede man. Pero string bag cute siya. Tapos tinawag igwa mga parents man duman kasi World Teacher's Day, October 5, yaong kami sa Libmanan. So next week po, Tito Al, mabalik kami sa Camarines Sur. Kasi may mga natatada pa po kami kasing libro. Narumduman nyo po kay itong 2019 na mga December, may nag-abot po sa muyang isang trailer na truck. 40 tons po kay ito. So dakulon itong libro, dahil may pa nauubos so Kamsur. Dahil may pa naubos, dahil sa, syempre may mga kaulangan man, sunod-sunod baga itong mga programs kan Ako Bicol pag December kasi igwa kami doon pag December na may kaugmahan sa Kapaskuhan para sa kaakian so nag-iikot so dahil man nakakaya kang coordinator mi tapos ito sabi mi kay Gerson ano ta na lang pag medyo maluwag na si Kong Jill pwedeng ikutan tapos igwa kaming dadaron man na garden tool set. So kasi meron bagang program po Tito Al sa mga schools itong gulayan sa paaralan. So very timely din na ngunyan medyo tag-uran. Pwede ka
pag Tanom-tanom. tag-ulan, tama-tama magtanom-tanom, as madali mabuhay ang mga tanom. Aha. Ang target me po is Ragay and Del Gallego by Oo. next week po. Pero ngunyan, Tito Al, pagkatapos ta mag-uron, Oho. kami ay malarga. Kaya pigaalat ako Pasahin ka nila. na naman. Mapasursugo naman ako, Tito Sursugong. Al. Ano naman? So, Oo. kasalan. Opo, aram mo kasi, Tito Al. Oho. Istoryata lang ha. Mhm. Kasi ining mass wedding na ini, una siguro kang iba, nagkakaraw po si Ako Bicol Party List. Mhm. Kang first me po baga, ng September 6, narumduman niyo po ito sa pagkatas kang wildcard. Aha, Nagdalagan aha. ako sa Sorsogon para i-orient itong na-recruit ni Chuboy Aha. na 16 couples. So, in-orient ko ano ang counterpart ninda, counterpart kang Ako Bicol. So, all the while, nag-process na po sinda kang sa indang mga requirements. Mhm. Pagdating ng oras, from 16, out of 16, naging 11 Oh, couples. no. May mga naano lang kasi iba. pag kaarami sa initial interview, igwa po pala ibang relihiyon. Ah. So, ngunyan, pag sa mass wedding po, kaya Tito Al sa Sorsogon, Mhm. bawal po ang cross marriage. So, kung iba ang religion mo, tapos maagom ka sa Catholic, di ka pwedeng Di man sumabay pwede sa yan. mass wedding. Unless na mabalyo ka sa religion. Mapa-convert ka nga, pero Tito Al, dapat separate ka. ka mo. Hindi piga-allow sa mass wedding. Aha, Pwede di kang man pwede. separate, kumbaga solo ka na Aha. magpapakasal. Unless na magpabunyag ka giraray. Opo, yung iba Ah. nga talaga, gusto talaga ninda Convert. sabi nga ninda, converted na sinda. Kaya lang yung mga papers po, baga na pigpailing ninda, lima, so baptismal certificate Day pa. ninda, sa ibang religion. Oh, So, pwede. they man siya pag ano. So, separate po siya. So, sa madaling sabi, kaipuhan kong fill in, fill Aha, out. aha. Kasi 20 couples po ang kaipuhan ta. Mhm. So, kulang akong siyam. Kulang ka pa. Kulang akong Siyam. siyam. So, sabi ko sa mga coordinator, kay Choboy, tas kay Japs, hanap pa kita ng siyam. So, sa rooming coordinator sa Huban, Mhm. nag-Facebook Live. So, may 32 po na couples na nag-apply. Mhm. Doon sa 32, pig-screen ko po ito. So, Ayun. irot kong apot, ika ba ay 5 taon na kamo nagli-live-in? Aha. Panduwa, 26 years old ka na ba? Aha, dapat 26 Kasi pataas. pag nag-backward ka na 5, 21. Bakit tigti 21 Tito Al? Kasi pag ikaw palang Tito Al nagkisaruan na minor de edad ka, Mhm. tas mapamas wedding ka, may mga additional requirements pang pigahagad ang simbahan. Mhm. So itong kaipuan mo pang parent consent, maski Aha. nasa legal age ka na, kasi nakipag-live-in ka na, minor de edad ka. Ayun. So para maiwasan ta itong dakulo na requirements, dapat ma-shoot ka dun sa 21 years old, legal age. Ang problema, dakulon pang may minor de edad na nagpaano. So, nagsararo sa ka tanggal na. ko. So, nakakuha na akong siyam. Mhm. Pakakuha ko ng siyam, dung for initial interview na, may schedule na mga taga-Huban, Aha. may mga day nag-appear. So, Oo, kulang na naman kulang ako. ka na naman, Kulang na oo. naman ako. Tapos, nakompleto ko na sana, kahapon may nag-back out. Aha. So, sabi ko sa Inda, may GC na kasi kami, kinumpleto ko na yun, na GC namin. Sabi ko sa Inda, ngunyan, aputon ko kamo, sisay digde, ang ma-back out pa. Mag-back out na. Diba? Dagit ka na. Dagit na talaga ako. Pagal na. Pagal na. Hindi man, Tito Al. Kaya Ah. lang, diba, Tito Al, Ah. as project director, maintindihan siguro nindo ako. So, nagdadamog sinda. Kasi, Aha. pig-share ko ining ano. Aha. Maintindihan nyo po na hindi tayo dito naglalaro. Aha. Sabi ko nga sa Inda, dahil kita digdi nagkakarawat. Unang-una, ang Ako Bicol Party List, ako lao ng pagpadaba sa Indo. Kaya nga, Diba? part Kaya yan nga sa din nagkaigo, mission ka, mission na nagabigol. ining mga nag-iiribahan na dahil pa nababasbasan kang, di ba yung sacrament of, Marriage. matrimonial sacrament. Aha. Iyan nagigibong paraan na sa to yung mga congressman na mabindisyonan sinda. Yes. Para, kasi pagkakasala baga ang Kasi nag-ibahan ka mo. moral and spiritual obligation mo na yan. Yes, kada opo. kabito. So yan, Oo. takulaon ng pagpadaba sa indukan sa tuyong mga congressman. So kung pigpapadaba ka mo, ibalik mo sa pagpapadaba. Oo. Kasi nag-e-effort ang mga staff. Sabi ko nga ni sa Inda, entourage kami nagdyan sa Indo. Kasi Tito Alba, lang naman ako ang nagdyan. Aha. Kaibahan kong mga ang ibang staff na ako Bicol. Tapos syempre nag-a-assist Sinda, nagkukuha ng mga datas. So sa Indang, sabi ko, tawan nindo kaming birth certificate, tawan nindo kaming photocopy kang sa Indo mga ID. Kasi Tito Al,
based sa experience ko, pero ang kasalan bayan na baga ang na-handle ko. So, inot digdi sa Legazpi. Habang tumatagal, naghihigpit kami sa, naaadal mi na, naiiling mi na. Aha. Kasi Tito Al, based sa experience ko, kang first ever na mass wedding, hindi ko man kasi masyado pabagang aram ano ang mga rules digdi sa mass wedding. So kung si saya mag-apply, pig-accommodate me. Aha. So may mga na kami na 2 pa lang taon na nag-ibahan, mapakasal dahil may aki na. Pagkatapos ng oras pala, ngunyan pigme-message ako paano daw magpaanal. So para maiwasan ta ang arog kay itong mga senaryo, we stick on the 5 years na nag-ibahan na ta. At least sure ka na ba? Sabi ko Asinda, sure ka na ba? Mas kan simbahan requirements yan. At least 5 years. Oo. Hindi ta pa man ito aram pa, Tito Al. Siyempre nag-aadal pa lang kita kasi 'di ba first time mo mag-handle ng kaining mass wedding, ano ba yung mga ano. So eventually, habang nagkapot kitang mass wedding, naaadal ta na, ini pala dapat ang pigigibo mo para day na kami magkamali pa. Yes. Tapos, diit, nape-perfect ta na. So, swerte na ng sorsogo na, aram na arami na. O pag sabi mo pa lang, paglatag mo lang, alam na ng staff ko ano mga gigibuhon ninda. Kung baga, konti na lang. Like kang orogbahan karantahan baga, every year, piga-analyze ta, saan kita nagkamali, saan kita nagkulang, saan kita nagsobra. Kaya habang tumatagal po baga, nagiging ano na siya. Perfect na. Tapos pang world class na. So, Yes. arog din kaining kasalang bayan na magiging world class na siya na bako lang siya simpleng kasalang bayan. Yes, oo. Opo. Talagang Yaon dyan talaga so gigastusan ka na, gigastusan. Bicol. Yaon dyan so pagkamuot na ano na yan. Given na. Oo. So time and effort, Oo, 'di ba? tama, oo. So pag-iisip mo na paano kasi naghahanap kang venue for the reception. Ano yung gagawin natin na dapat perfect. Oo. Hopefully sana itong iniisip ko na magkaigwa kay Drum and Lyre ano baga yung sa pesta ng ano baga yung bago Drum and lyre. may tugtog, may ganun kasi 'di ba ano siya itong kasalang bayan, not only ikaw mabasbasa ng Diyos, hindi yung ipakita natin sa buong mundo, pailing ta sa buong mundo. Na something unique. Kita, bako lang ito, we promote Bicol culture. Yes. Tourism. Culture. Importante Ano yung yan. norms, yung values ng bilang Bicolano Yes. na dapat yaon ito sa tuyang puso't isip na dai maali ang kultura bilang Bicolano. Yes. Ipailing ta dyan sa mass Bako lang ordinaryong kasal. bako lang ordinaryo. Natata, kung maiiling mo pattern na Filipiniana kami. Kasi Bicolano kita Filipino kita. Yes. Mag-a-adapt ba kita ng mga kultura ng iba? Kasi ngayon di mo na maano kung Pilipino ba ito kung dahil magtaram. Kasi ngayon ang mga babae, ang mga kulay ng buhok, iba na baga. Hindi na Gold wings na. parang mga ano na. Gusto na mga gold wings. Diba? Tapos ang mga mata maski ba ko man singkit, burarat man talaga, pasiringkit. Kasi uso naman yan ang Korean. Ang food ngunyan, ang patronize ta, sangyupsan. Pero sa kasalang bayan, ipailing ta kung ano yung food. Culture. Culture, yung pagkain ng mga Bicolano, ano yung mga kinakain Yes, dyan. Sinasabi mo na lagi mo na yun nakakain, pero hindi Kasi promotion, tas dai pa yun, yung nagtatamang ka sa sa mga maliliit na negosyante digdi sa tuyang sa tuyang lugar, di ba Tito Al? Di ba? Yun ang yun natin. Kumbaga tabangan tayo itong mga small medium enterprise. Dakulon siyang factors. Dakulon siyang matatabangan itong pagpopromoter pa lang ng kasi Yes. itong mga ikakasal mabakal sila abacus sleepers kasi mabaylisin ng pantomina sa tinampo. Pantomina, yan ang uso. Susugon, usuhon pa yan. Usuhon yan sa yan talagang pantomina. kasi dapat kasi Kasanggayahan Festival yan October 29 kaya lang na-move ng December 3 because si Father Medina ito pong magkakasal mapa Holy Land so mabalik po siya sa October 15 Ang policy po sa St. Peter and Paul Cathedral sa Sorsogon, Tito Al, sabay-sabay po sinda. Tapos may patawag na 3 Sunday bands. So, 22, 29, November 3, yan pa lang. So, tapos babalik naman kami duman for VTR. Itong
ikukunan namin sila, i-video sila for their pantomina kasi nakabarot saya sinda, naka-ano sinda. Kung magkakaigwa kitang MTV. Yes, Ano ba? oo. Para ano, tapos ano sila, magpiprenup. So, yun, dakulon kaming gibo na nakalatag na siya. Tapos pag bigla, ano kaya, Biglang dakulon withdraw. na mga nag-ano. Kaya sabi ko sa inda, sure ka na ba dyan? So, dapat pinagandaan din. O, pagandaan mo din. Tapos, dahil ka na magkawat-kawat. Tamili pa. Sabi ko, baka gusto lang ninyong makaranas ng mass wedding ng Ako Bicol. Tapos, hindi ka naman talaga siguradong minamahal mo yan. Sayang lang. Iniisip mo lang because sa mga aki mo. Tapos, yung palan, nasusuka ka na. Di ba? Sa ano nindo, pag nasama nindo. Kaya ang pag-aasawa baga Tito Al. Hindi biro yan. Hindi yan biro, hindi yan parang kanin na mainit na pag napasok ka, iluluwa Yun mo. lang. So kung ikaw, Tito Al, ang ninong, ano ang mapapayo mo? Kasi sabi ko kay Papa Rod, kung ikaw ninong, anong imapapayo mo sa kanila? Ako, based on experience man natin Sally, tama yung sabi mo, ang sarungan sa na-observe ko baga, may mga ibang ikakasal na maski magpangaji na tao. Oh, May nadadagit kaya na pade, pagpangaji baga sinda. opo. Maski sa pagpanguros baga, pagpanguros. May sarong incident ka na pipapanguros. Siyempre, bago ka mga manguros ka muna. Oo. Sabi ka itong ano ini, nubyo, ano nga father na panguroso, darakula ngayon sa sarada. Kaya so darakula nga si Reng. Sarada si Reng. Nadagit sa pade. Oh. Imagine mo, pati pagpangaji, gibo mo sa ng karawan. Kaya tama yung point mo na dapat seryosohon man. Seryoson. Kasi may kaakibat din yun na expense, di ba, Tito Al? May iba man na nobya. Pigapot pa sa nagampade, ngaya sali. Inaako mo ngaya na maging agom. Ini ngayang si agom mo, ang pangaran? Si Carl. Si Carl, ha? Dahil pa nga natatapos sa padi, nagsimbag na su nobya. Excited. Upo. Baka makawala pa daw. Upo. Kaya dapat pig-adalan Pig-handaan talaga. So, alimbawa, Tito Al, ma-proxy ka kay Kong Saldi o kay Kong Jill. Pwede man akong puksi? Pwede baga? Oo. Mukha ka bagang ninong? O ano ang mensahe mo sa duman, sa reception, sa mga inaanak? Mensahe. Depende sa background kan mag-agom. Duman ako nagkukuha ang idea. Depende sa kung paano siya nagkain aguman. Depende yan sa mag-agom. So iba doon na na-interview ko, nagkamit-bidan sila through text. Through text. Okay man yan. Tapos yung iba, nagkamit-bidan sa trabaho. Tapos, nagkindatan lang, nag-ibahan na. May aki na. So, ano mo na lang, in general. Meaning, parang hilaw. So, Pero 5 years na din naman daw 5 years sila. na. 5 years, 7 years. May 13 years nga ni duman. Kung Basta meron. kung ako ang ninong, may advice ko, siyempre, ang pag-ibanang ng mga gong, kumbaga, dapat God-centered kang pig-apod. Nakasentro sa mahal na Diyos, ang sa Opo. indong pagkamuot. Kundi ang bendisyon kan mahal na Diyos, dahil man ay magatrayumpo. Di ba, Sister Sally? Yes po, brother. Kung ako ma-advise, depende sa background kan magagawin. Anyway. Pero aram mo, Ate Sally, Hindi ko pa aram. sa mga kasalan, nakulo na istorya sa kasalan talaga. Ano yung istorya? Minsan nga kakasal na sana, may istorya ka nga rin, somewhere in Sorsogon man, Talaga? nadagit ina kan baba kanubya. Bakit? Winidro kasalan. Ate Sally, Nataman. dahil sa nasa dekorasyon baga Sa kasal? sa kasal. Kasi ang pangaran kan lalaki, Danilo. O tapos? Danilo. Ang apelyido niya, Durol. Durol, Ate Sally. Danilo Durol. O anong problema? Yung babae, ang pangaran, Marlene. Dugan. Dugan ang Marlene apelyido. Dugan. Kanya, hindi, doon mga sa reception. Nakasurat duman, Ate Sally.
Ano kasulat Marlene naman? Dugan Durol. Durol. Oh. Ano mugtag naman? Durol, das, dugan, nupsyal. Masayang ugali Balik. Bilog mo sa isip mo. Bilog mo sa isip mo. SPG ba? Winidro. Winidro. Dahil lang duman. Makanuson man ang ganda kapag iling-ilingon. Durol, das, dugan, nupsyal. Ay, inda. Kung binaliktad na lang. Pwede man ano eh. Oo, binaliktad na lang. Dugan, durol. Oo, dugan, durol. Nya, paano na yung mga ang apelyido Panty? Oh, pante. Tapos, pinangalanan so Aki Alice. Sabi ng istorya kang kasalan na eh. Maka-enjoy yun man eh. Dako na ng istorya ang kasalan. Oo naman. Mga pwedeng pala sa mga pagkakasal mo niyan. Yes, opo. Tapos happy birthday. Ha? Birthday? Patugtog ka ng happy birthday. Ano? Sino ba ang nandyan? Happy Hindi ko birthday. makilala. Si John. Si June. Nakasombrero ka, June. May ilang ka? Eh, kuyan ba yan? Didi Ama. Opo. Mm. Oh, happy birthday. 70th birthday ni Mami. Baby may Rosalinda. birthday song ka dyan, John? Oh, paanan mo si Mami ko. Nakikinig sila ngayon. Hmm. 70 years old na. Mami Si mo? Mami. Opo. Ayun. Rosalinda Happy birthday Malagueño Constante. Happy birthday po, Nay. Opo. 70 years old na si Mami 70, ngayon. oh. Opo. Swerte ho. Oo. 70. Oo. Happy birthday, John. June, patugtog naman para kay Mami Rosalinda. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mommy. Ayun. Happy Ayan. birthday, Mami. We love you so much. Last October 3 palang birthday man ni Kong Pido. Oh, ayun. Ng October 3. Aha. Tapos sa October 10, ma-birthday man si Dires. Medyo mo. Si Dires mo. Si Dires. Ah, Yeah, Remy. ayun. Ayan. Si Remy Araneta Mendores. Oo. Imbitado lamang Si kita. Maha Salvador ng Bicol. Imbitado lamang kita ng Oh, Remy. punta ka na lang duman. Sa edad. Pag duman ka na sana, bring your own baon. Exchange na ako mo. Sa manok mong pula, daron mo Manok naman. Ay, sana. Mga barkada tayo yan. Opo. Si Remy. So, birthday niya sa October 10. Aha. October 3, si Kong Pido. Aha. Ngunyan, birthday ni Mami, October 8. Si Say pa daw ang may birthday. Magparamdam na lang kayo ng mga birthday. Tabaratiun mi kamo. Aha. Oo. So, Tito Ali, yun lang pala ang ano mo, ang mensahe mo sa mga ikakasal dahil na mag-barak out. Hindi na mag-barak out. Si Ate Sally, pipagal na tabi. Pipagal na talaga. Pipagal na ang babaeng ini. Kaya, mahirap man ka mo. Actually, naiiman ako na ano lang po ako kasi yung time, dapat ma-meet mi na itong mi na ito, yung Sunday Bands. Pero na lang ang target nila. Ano po, December 3 ang kasal. Pero December kasi may 3. time, po kami, pagsusunod. Sa October 15 po, Tito Al, schedule po sila ng interview for yung mga day po baga na kumpil. So, kaibahan duman ang Ninang-Ninong. Tapos, by November 5, meron na po kaming VTR. Ma-shoot na kami. Tapos, prenup. Kasi, itong preparation mi na ito, gigibon mi na itong program invitation. Pero ang ninang ito, 20 time 40. Kasi duwa ta ang ninong si Kong Jill ta si Kong Saldi. So duwa man na partner na ninang. So 40 gigibuhan mi ki invitation. Pasinda 20 couples, paso parents ninda kasi kaibahan ninda ang both baga. So babae, so kung so ama, so ina, kung dai available, kung si ang gusto nindang relatives. Basta very near sa inda. Bas apat na guest sa relatives nila. Plus ninang anom. Plus kasi yung venue may pala, thank you so much pala sa Sorsogon State University kasi Ayun. nag-grant so request me na magamit ang sa indang social hall sa December 3. So ngunyan dudumanan mi ta mailing mi kung
anong size nung ipapagibuming tarpaulin, so backdrop, so selfie tarp. Dakulon baga kaming ipiprepare Grabe Tito ang Al. preparasyon Tapos so dekorasyon, ninyo. ano Oo. namin doon. Kaya dapat mailing ko na so lugar. Mhm. Oh, kaya dakulon ang preparasyon, may mga timeline kita. So dapat sending out na kita kang mga invitations by second week of November. Mhm. Oh. Tapos so promotion kaan, so teaser kaan. So dakulon kita. Atindi. Tapos December to be before may practice sinda. 'Di ba Tito Al, pag bago ka ikasal, Siyempre, practice ka may ng practice, paso. oo. Tapos yung mga ano ninta sa preparation din sa simbahan, 'di ba? Mhm. Igo pa yan na kumpisal, meron pa sila niyan. Oh. Ano ba dyan? Day pa bunyag. Opo, mayroon nga dumaan, duwa. Ipapabunyag. Day pa bunyag? Imagine Day mo. pa. Oh. So, ipapabunyag. So, sagot yan ang ako Bicol. Mhm. So, kumpil, so bunyag, so kasal, so gagamiton sa simbahan, so bridal bouquet, Mm. so boutonniere, so ano, ang ipoprovide lang ninda Tito Al, so ulugon ninda. Wala man iba. Kami, ako Bicol na po gabos ang ano yan, sponsored by our congressman, si Kong Saldi and Kong Jill Mongalo. Grabe talaga. Aram mo, baski ang pagpabunyag baga, kung istorya ka. Ang Oh, talaga? Oo. Ano dagit ang padi? Ta, Nata- minsan, ano ba man na magurang? Basta sa nangingaranan ang aki. Kung sa isa na kinuan pangaran. Ikaw nga ni ka nang inaranan so aki. Si Lane. Shilane! Oh, si Lane. Palagit so padi. Mahiling naman sa name tag baga. Si Lane. Shilane. Sabi kang padi. Kung day mo ngayon ni salidaan ki gasol day kan bunyag. Shilane Gasol. So iba, Mercedes. Ang At ito ngaran. Mercedes. Mercedes. At ang ita Mercedes ang ngaran kayo. Hindi, ka na nga ibang pangaran na naisip. Si Father man ngaya. Oda, Toyota. So ngaran pala. Toyota. Oh. Igo nga na nga kay Mercedes. At ang ita, pwede yan Toyota. Ano na mga pangaran na ito? Ang yan, Honda na. Honda. Honda na. Honda, Yamaha. Oh, Tito Al, Honda, oh. nakulong pa lang sa tuya, nag-iling sa Nag-iling? social media. Opo, 7 million ini. 7 million. Jesus, Mario. Una nga na yung text ko mga 80 mga ganyan. Kano ba sa kaon na eh? Oo, si Nancy Dio, ini sa kakasal, sabi niya, have a nice day po. Oo. Si Aurora Mendoza, happy weekend everyone, stay safe. Tapos si Yodge Mary, mabuhay AKB. Mhm. Si Almeida. Ano daw ang tuyo ka ini ni Ate Sol? Manay Sol. Manay Sol? Oo. Sige Sige daw. na sa taon-taon. Oo, Manay at siyan po. Ay, Naga-program po kita. Ayun, Ayun, ano tapos na na. palan, tapos na palan Paaram kita. na kita. Mapaaram na po palan kami. Ah. So, thank you so much sa oras po ninyo na pigtao po sa Ako Bicol Party List. Mhm. Tito Al, sa susunod na Sabado Giraray. Ingat ka sa biyahe, ingat Opo, ka mo. ingat Kasi kayo si- ba mo partner mo? Yan, sina Sina Kong Lee. Si Yeah. Kong Lee, Yeah. ang 4th District Albay na congressman. Si Rose Si Rose. Aspirin, Rose Ann. Si Pao Aha. Marticio, tapos si Baby Love, si Jinjin, Aha. si Say pa daw. Di ko ano ko Sa say dakol na ka mga iba. dakol. Ingat Tapos ka, siyempre Wayne. sa baton kami ni Choboy tapos ni Japs kami. Si Efren Guap. Hindi ka ba para baka magulpi ka mo dumang ki kasag. Ay, oo, masarap ang kasagduan. Barato pati ang kilo, Hindi ka Tito Al. magulpi to baka may blood ka ganyan. Idaro naman sa iba so tada mo. Nagkakaon ka, Tito Al, ng ano? Ang itong shell? Shell? Oo. Aski nga ni ilaw sa ng shell so kikilaw. Ano ito? Ilaw. So, tahong. Taong? Ayun. Oo Oo. naman. Tas badoy? Badoy. Oo. Badoy. Oh. Gusto mo badoy? Badoy. Hindi ko. So, badoy ba parang ganito, oh? Yung Shell parang, man siya. Parang shell man siya. Oo. Oh, sige. Ay, Paano ko maitao sa imo? Baka lang takang Seryoso badoy. ka? Oo, barato duman. Tito Aldigde. 120 ang kilo. Ano mo yan? Sabado. Dahil yung manakamadakop digdi sa aran eh. Ay, iyo. O, paano yan? Bay na. Oo. Sa susunod na lang. Pag nagiba na lang kita doon. Oo. Sugon. Mura talaga duman. Aha. Digdi 120 ang kilo. Duman po, ano lang, Barato lang. 60 pesos. Ayo. Oo. Tapos ang tahong duman, 70, 80, ganyan ang kilo. Ang tahong. Pero digdi, 120 na. Eh, mahalo ng taong digdi. Oo. Magkaraan. 1,000 plus ngayon. Ay, mahal man! Oo.
parang ibang taong ata yun. Ayun na. Anyway, Parang maganda. paaram na po ako sa pangalan po kan sa mga congressman, si Congressman Saldico and Congressman Jill Bongalon. Ini po ang sa indong lingkod, Sally Constante Luces. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Ako man po si Alarmario. Thank you. Bye-bye. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.